Bakit kaya napaka quiet ng mga Duterte dito sa uh, escalating tension sa West Philippine Sea? Bakit kaya? Well, una, dahil la uh, sabi mismo nung uh, Chinese uh, Foreign Ministry, eh mukhang meron naman silang kweney, eh, oral agreement with the uh, ex-President Duterte na wag na nating uh, suplayan ng mga construction materials yung BRP Sierra Madre. Pabayaan na nating gumuho no? Para umalis na tayo ng Kusaron sa Ayungin Shoal. Para maitayo na nila yung kanilang uh, matagal ng minimiti na artificial island diyan sa Ayungin Shoal, no? Uh, ang umami na mismo ay yung uh, supporter ni ex president Duterte, yung China. 'Di ba? Naalala mo last year, naguhulaan pa tayo eh dahil uh, sabi ng China, merong uh, agreement with the former uh, Philippine president para tanggalin yung BRP Sierra Madre, eh wala namang kumamin. No? Sabi ni Arroyo, hindi siya, o duda ko ron. No? Si Erap, Sabi, Sabi ng mga anak ni Erap, uh, yung dalawa na na usually makaaway, eh nagkampi sila in defending Erap. Kami nga yung naglagay ng BRP Sierra Madre diyan. Kami pa yung uh, gagawa ng agreement para tanggalin. No? Uh, although merong uh, paliwanag diyan, si uh, uh, magaling na columnist Bobby Tiglao. Tapos eh may malabo naman na si Pinoy ang uh, ang gumawa niyan, no? Ang uh, nakipag-agree sa China para tanggalin yung BAP. Shira Madre At mukhang hindi rin naman si PBBM, no? Pero ngayon, inamin na. Inamin na ng China kung sino 'yung nagbigay ng uh, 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 oral agreement. Hindi ko alam kung anong puwersa ng isang oral agreement eh. Sabi ng mga abogado, may puwersa 'yan kung ang uh, presidente ang nagbigay. Sabi naman ng ibang abogado ay uh hindi wala namang nakasulat at saka hindi naman dumaan sa ating mga kongreso no uh, kaya uh, hindi yan ganoon ka kasolido no kaya siguro maganda ay ipatawag na lang si ex-president Duterte ng kongreso at saka Senado in aid of legislation eh in aid of legislation para pag-usapan na ano ba talaga yung kanyang uh, oral agreement na ibinigay sa China at yan ba talaga ay binding no uh, yung agreement na yan na parang wala naman siya ibang kinonsulta. Siguro baka yung kanyang foreign uh, secretary pero apat na beses siya nagpalit eh. Kaya gusto natin malaman kung sino yung foreign secretary na kakutsaba niya dyan sa oral agreement na yan. Yan ba ay constitutional? Yan ba ay illegal? Yan ba ay betrayal of the office of the president? No? So yun yung isang uh, uh, sagot sa tanong mo. Ikalawa ay uh, yung vice president, tahimik na tahimik pagdating oh, pagdating kay Kibuloy eh, pumunta pa sa rally ni Kibuloy para suportahan siya. Kaya kami message pa. Isang akusadong human trafficker, no? Isang akusadong rapist ng mga minors, no? Eh ang bilis niyang suportahan. Eh ito, tahimik na tahimik siya. Eh kitang-kita naman yung uh, nakita mo yung uh, report ni ni Morong, no? Kung mm. sa, sa, loob ng kwan, no? Talaga, <laughs> sugatan talaga yung ating mga Coast Guard at saka Navy, sobrang lakas pala ano. Maraming pelikula. Oh, sobrang lakas, Nakaka nakakamamatay yun, na. Ah. Yung so sabi, klasa, ni, no? sabi ni ADG Malaya, isang oras yeah. daw binomba ng tubig, grabe. At hindi lang isang Coast Guard vessel ng China, dalawa. Ang bumomba. No? Uh, humihiyaw na 'yung mga tao eh. 'Di ba? Humihiyaw na sila sa sakit eh nung tama, no? Kaya Uh, kitang-kita yung uh, pagdurusa, yung kalbaryo ng ating mga frontliners na sinusubukang ilisupply It... uh, yung ating mga uh, butihing mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Ito, Tapos, naman wala man, wala mm -hmm. Ito naman yung tanong ko. Wala ka man lang narinig. Ito naman yung tanong ko. E ano ngayon? Bakit kailangan magsalita ni VP Sara dyan? Uh, well, siya yung uh, number one na, uh, number two biggest, uh, highest sa uh, government official at uh, pag wala yung presidente, ay siya yung uh, uh, caretaker. caretaker ng ating gobyerno. Eh, parang kung wala presidente, ikaw yung head ng gobyerno tapos wala kang sasabihin tungkol sa mga ganyan. at the very least, ikaw yung ikalawa na pinakamataas na opisyalis ng gobyerno tapos tahimik ka. No? Tapos ang bilis mo para dito sa napaka walang kwentang tao na son of God, na suportahan. Tapos dito sa mga, dahil ito ay maliliit na tao, yung ating mga Coast Guard at saka yung ating mga Navy, eh hindi mo papansinin. No? Sigurado ko naman na panood niya na sa lahat ng media yung lumabas na water cannon eh, yung pag-water cannon, di ba? Eh, sigurado ko naman na panood niya yung nangyari na yan. Bakit sobrang tahimik siya? No? Pero pag may mga imbitasyon sa Chinese Embassy, nandun siya, sa talita ng Mandarin. No? Uh, tapos ngayon dito eh baka pwede siya magsalita in Mandarin dito sa statement niya in support sa ating mga uh, post Guard sa Navy. Nangyari yung uh, revolution nila, nanalo si Mao Zedong, no? Uh, nagkaroon ng Mao Zedong tot. Na basically based do sa kar karanasan nila sa Long March, karanasan nila sa guerrilla warfare, no? At uh, talagang uh, very dogmatic. Pero dahil dahil do sa dogmatism na yon, medyo nagka-problema sila sa kanilang economy. Sinubukan nilang i-adapt yung kanilang ideology para sa para doon sa realities ng ng kanilang national economy in relation sa global economy. Nag-collapse yung kanilang ekonomiya, no? At uh, hindi umunlad yung China uh, for decades, no? At nung namatay si si Mao Zedong, ay pumalit si Deng Xiaoping. Ang sabi ni Deng Xiaoping, teka-teka, kailangan nilang baguhin yung kanilang economic policy which in a way kailangan nilang baguhin yung kanilang ideolohiya. Uh, kaya nung pumasok si Deng Xiaoping na nag-survive ng Cultural Revolution nung panahon ni Mao, no, ay uh, nag nagkaroon sila ng bagong uh, economic platform, economic framework na buksan natin yung sarili natin sa global economy at uh, papasukin natin yung mga investors at i-develop natin yung ating economy not on purely uh, socialist dogmatic lines pero dun sa mixed economy ng capitalism at saka state state uh, control so dun nagsimula yung uh, medyo umunlad yung China nung 1980s hanggang sa uh, turn of the century no yung kanilang growth no pero uh, nag, nagbago sila ang uh, medyo adjustment din ay sa foreign policy ang dominant foreign policy na yan yung foreign policy ng kanilang ideology si Xiao Enlay. Ang sabi ni Xiao Enlay ay let us outweigh let us outweigh uh, the the lone superpower in US. Huwag tayo makipag-compete kaagad, no? Dahil lalo na nung nangyari yung uh, yung uh, pag-collapse ng Russia at ng Eastern Europe ay uh, na discover na na ng uh, nila Deng Xiaoping na uh, tama si Xiao Enlay na huwag tayong makipagsabayan sa US sa arms race dahil uh, baka gumuhurin yung ating uh, communist party yung ating gobyerno katulad ng Russia at Eastern Europe no kaya uh, for a long time for decades yun yung naging dominant foreign policy kunin natin yung makukuha natin sa west pero wag natin pa silang bunguin dahil kaya natin silang i-outwait eh. dahil hindi naman nagbabago yung ating gobyerno eh we can plan for decades we can plan for even a century yung uh, west hindi kaya pero nung pumalit na si Xi Jinping, uh, pinalitan niya si Hu Jintao na pinalitan si Jiang Zemin, no, na pinagpatuloy yung uh, ideology at saka economic policy ni Deng Xiaoping, no, ay uh, medyo nagkaroon na ng pagbabago, no, ang tingin ni Xi Jinping panahon na para makipag-compete sa Amerika as a superpower. Doon na na-consolidate yung tinatawag na wolf diplomacy, yung aggressive Uh, diplomacy as a rival ng US. Within China, nagbago rin yung kanilang uh, economic policy. Parang tama na na to be rich is glorious. Sabi nga na Deng Xiaoping. Tama na yung uh, sobrang economic growth na merong mga members ng Communist Party of China, na mga bilyonaryo, mga milyonaryo. Dapat i-spread na natin yung kayamanan. Dapat simulan na natin yung joint prosperity. no between rural at saka urban no at saka doon sa mga middle class at saka yung mayaman so uh, nag mas lumakas yung regulation ngayon na nung panahon ni Hu Jintao at saka ni Jiang Zemin at saka ni Deng Xiaoping, eh medyo maluwag ibig sabihin na regulation yung pagkontrol ng gobyerno doon sa kanilang mga private enterprises mga kapitalista nilang mga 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 korporasyon kaya uh, kung na ma, ma alala mo uh, Christian, halimbawa si Alibaba, no? Yung uh, yung uh, kanyang company na Alibaba ay bigyang nireregulate regulate ngayon, kino-control ngayon. At yung mga mayayaman ng mga Chinese, ng mga billionaires na hindi susunod, eh sa arrest o bigla na lang nawawala. So yan yung panahon ni ni Xi Jinping. Kaya tinatamaan tayo ngayon ng ganyang klase mga pagbabago sa China. At isa pang uh, mahalagang pagbabago dahil nitong nakaraang taon, before, during at saka after ng COVID pandemic ay lumala yung mga problema sa loob ng China, no? Nagkaroon ng real estate uh, uh, explosion, yung kanilang bubble, local banks nalulugi, no? Yung kanilang uh, uh, yung kanilang economy nagkaroon ng slowdown dahil sa zero COVID policy nila, etc. etcetera, et yung kanilang Belt and Road Initiative para i-integrate yung mundo dun sa Chinese economy, medyo bumagal at sa iba ay tumigil. No? At tumalis uh, tayo dyan, di ba? Yes, yes. Kaya ngayon, may bagong nationalism na nag emerge sa China dahil sa ganyang klase mga problema. To divert attention from their internal problems no? at uh, i-channel dun sa mga kalaban. Mga kalaban nila. No? Kaya, okay. uh, alimawa, yung, uh, kung makikita mo sa mga news uh, one, two weeks ago, yung isa sa pinakamalaking beverage company nila, binabanatan ng mga ultranationalist sa China because it is not Chinese enough. Yung, uh, yung takip ng bote na pula, uh, binanatan na parang fun, parang bandera ng Japan. So, dapat i-boycott yan no? Uh, pinapaliwanag ko lang yun. Parang uh, nagiging ridiculous yung nationalism na yun. Pero tumitingkad yung nationalism na yan. At tayo ay tinatamaan yan. Parang uh, ang balat sa atin, nagpapagamit tayo sa mga imperial powers. US, no? Australia, Japan, Europe. Tayo ay mga panila, puppets. At yan din yung maririnig mo sa kanilang mga talking heads. Nagustuhan niyo ba ang ganitong pagtalakay? mag-follow sa Informador FB page at mag-subscribe sa Informador YouTube channel. Ang Informador ay nilikha ng mga staff ni Attorney Ricky Tumutorgo, aka Insurekto, upang lalong lumawak ang inaabot ng pagpapalaganap ng katotohanan at labanan ang fake news at kasi